Good morning guys. Ngayon ay iinumin natin ng itlog ang ating alagang ah, karabaw. Dahil tawag dito sa amin na atas. Iniwan ng kanyang inahan or ina. 3 buwan pa lang naiwan na. Kaya medyo siya, payat. Magpapainom tayo ng itlog upang may vitamin siya at saka magdagdag na din tayo ng iron. Itong iron na ating ipapatungal sa kanya ay para to sa pangtao. Walang available na iron para sa ating hayop. Kaya ang ating ipapainom sa kanya yung para sa maintenance ng ating mga anak, kasama na rin ang karabaw, yung anak ng ating karabaw. Ating ihanda guys. Ito ay itlog ng ating mga alagang itik. So hindi na tayo nagbili pa ng itlog. Sayang naman yung itlog ng siyamo dahil mahal pa naman yan. So itong sa itik lang ang ating gagamitin. Ayan. At magdagdag tayo ng 2 kutsara na iron. Kailangan to sa hayop, sa alaga natin yung iron dahil hindi nakapagdidi sa kanyang ina dahil na matay na ang kanyang ina. Kaya ito ay ating i-maintain natin sa kanya bawat araw. So ang paraan natin ay linaglagyan lang natin siya parang alaga na normal na mga hayop. Linalagyan lang natin ng pagkain upang makasurvive. Dahil pag nandoon sa damuhan natin ilalagay, baka may mga mananap o kaya ay ahas, baka tuklawin ito. Kaya dito lang natin siya nilagay. So ito ang style natin o paraan natin sa pagpapainom sa kanya. Tapos na. Kanan din ito. Yun na po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy